So, yan guys, ang squash spring rolls. Kalabasa, lumpiang kalabasa. So, ayan guys, ang ating lumpiang kalabasa. Wow! Yummy! Yeah. Hi guys! Welcome back to my channel. Today, gagawa ako ng pumpkin or squash with minced beef spring rolls. Yan, lumpia. Lumpiang kalabasa. Ayan, in Tagalog. So, yun, alika, start na tayo. Wala nang paligoy-ligoy pa. At gusto ko na ituro sa inyo ang paggawa. Well, yung iba siguro alam na nila at ito ay para sa mga hindi pa nakakaalam. So, I'm gonna show you the ingredients. Of course, kailangan natin ng spring roll wrappers. Kailangan natin ng isang etlog, salt, and pepper. At saka kailangan natin ng flour, corn flour para magdikit-dikit siya. Kailangan natin ang bawang. Pipinuhin natin siya. Tsaka ito, pinang-pino din ang pagkakahiwa ng onion. At of course, ang highlights ay ang kalabasa. Bao. At of course, kailangan din natin ng minced pork or beef, kahit kung anong choice nyo, pampalasa. So guys, kailangan natin i-grate ang kalabasa. Ayan. So ayan guys, lagyan natin ang minced beef. Depende sa inyo kung gaano nyo gusto karami ang pumpkin at ang minced beef. Tansyahin nyo na lang. And then, ito, pinong-pinong garlic and onion. Then, lagyan natin siya ng salt. 1.5. Pepper. Tansyahin nyo na lang. Then, 2 tablespoons of corn flour. Then, 1 egg. So, mix na natin siya. Guys, lagyan natin siya ng 1 teaspoon na soy sauce. 2 teaspoon soy sauce. Tuin lang natin siya. My hand is clean, so I'm gonna use my hand para mas madali siyang mix mabuti. So, ayan guys, start na tayo mag-wrap. Yan. Flatten lang natin siyang ganyan. Kailangan naka-flat siya.
Ayan. Kailangan natin ng water. I-roll lang natin siya. Yan, flat siya. One more. Yan. Yan, ganyan lang natin siya. Then, water. Yan. So, ayan guys, iprito na natin siya. So, yan guys, ang squash spring rolls. Kalabasa, lumpiang kalabasa. So, ayan guys, ang ating lumpiang kalabasa. Wow! Yummy! Yeah. So guys, ayan. Ang sarap niya. Pwede natin siyang i-dip dito sa chili sauce or ketchup. Yummy. So thank you for watching guys. May natutunan na naman kayo sa akin. See you on my next video. Bye everyone. Don't forget to subscribe on my channel. Mwah, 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 hugs to all.